Oh my God. Taas pala nan. Hawakan niyo ang cellphone, sir. Kita? Ganyan? Diba po yun? Shucks. Okay. Going down! Hi mga motoristas! Finally ay nagpakita na si Haring Araw, kaya di namin sinayang ang pagkakataon. Matagal lang gustong sumama ni Commander-in-Chief sa mga biyahe ko, pero dahil wala pa siyang safety gears, hindi pa siya pwedeng maging back ride. Kaya she suggested na dalhin na lang namin ang 4 wheels. Hindi ako pumayag. Ang naging solusyon? Di dinala namin pareho. Bago ang biyahe, isang announcement. Kaya nang nakapost sa ating Facebook page, magaganap na ang ating first ever meet, greet, and ride January 13, Saturday sa Tanay, Rizal. Yes, merong kasamang ride at lahat kayo ay welcome na sumama. Mamimigay din ako ng limited number of motor stickers. For more details, visit our Facebook page. Kaya sa mga hindi pa nagpa-follow, huwag na magpahuli sa mga updates. Balik na tayo sa biyahe. Ito ang Pagsanhan Arc. Ang Pagsanhan ay ang tourist capital ng Laguna at isa sa mga nagpasikat dito ay ang Pagsanhan Falls, also known as Cavinti Falls, na pupuntahan natin ngayon. Ang daan na ito ay madami ding twisties, kaya enjoy din ang mahilig sa mga banking. And this is our first stop, ang Bumbungan Eco Park. Akala ko ay matagal pa ako maghihintay dahil naipit sa traffic ang 4 wheels kanina. Akalain mong halos sabay lang kaming dumating? Kayo, may kilala din bang kayong babaeng kaskasera? Comment below. Mag-ingat kayo sa parking area dito dahil puro lumot at madulas. Muntik na akong tumaob. Buti at nakabalansi pa ako. Uy, madulas dito. Huwag ka na dito dumaan. May entrance fee na 30 pesos per head dito. Nagulat ako dahil nung nag-research ako ay 10 pesos pa lang. Walang masyadong tao nung dumating kami. May mga cottages na pwede nyong i-rent na pwedeng kainan. At nung naglalakad kami papuntang falls, huwag ka, may naglalaban ng damit at naglilinis ng tricycle. Wow! Sulit na sulit ang 30 pesos. Okay ni. May naglalaba lang eh. Okay. So ito yung ilog. Dun sa area na yan. Punta dito. Ayan, dadaan dito. Kahit ganyan yan, ay mahalaga ang falls na yan. Dahil isa yan sa mga pinanggagalingan ng tubig papuntang Cavinti Falls. Para magka-idea kayo sa mga pinagsasasabi ko, ganito yan. Andito tayo ngayon. At ito ang Bumbungan Falls na dumadaloy hanggang sa Cavinti Falls. Para marating ang sikat na falls na ito, may dalawang paraan. Una at ang madalas ay via Pagsanhan River at dadalhin kayo ng mga boatmen using canoes. Ang pangalawa naman ay through a jump-off point gaya ng El Pueblo, Salvador. Doon tayo sa pangalawa. Umalis na din kami papunta sa highlight ng biyahe natin today. Lumampas kami mismo sa kanto papasok ng El Pueblo, Salvador. Sinabi ko kay Mrs. na mag-U-turn na siya at hihintayin ko na lang siya sa kanto. Mahigit 2 minuto na at wala pa siya, kaya't pinuntahan ko na. Yun pala ay bumara siya sa tabing kalsada. No! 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 Hindi halata na malalim na putik pala ang natatakpan ng mga damo. Agad kong sinubukan na makaalis pero talagang madulas. Wala kaming makitang malalaking bato kaya't kumuha na lang kami ng mga kahoy at tuyong nyog para may kapitan ang gulong. Ayaw pa din. Meron pang mga dumaan na mga nagkakarerang big bikers. Pagkatapos ng sandamukal na pagpupulot ay unti-unting nakaalis na sa putik. Buti na lang at di na kinailangan ng towing. I'm so happy, lucky me. Tumuloy na kami papunta sa destination.
Wala masyadong turista pagdating namin. To give you an overview, eto si Manong. Morning po. Yes po. Kasi mula po dito, mag-umpisa kayo, maglalakad na. Ay pagdating po ninyo dito, ito po yung mga dadala natin. Pathway, aha. O pathway, hanggang makarating kayo ng Budik. Mhm. Pagdating mo ng Budik, dito ho kayo mag-umpisa bumaba ng ating hagdan. Oo. Rappelling po ba yan? May kung po dito, ginagamitan kayo po dito ng karne. Mataas din pala, no? Ay, mababa lang po. Tingnan mga makatla. Apa. Tapos naka-safety harness ho kayo dito. Mhm. Pagbaba ho nito, ito ho yung lalakad ulit ho kayo. Mhm. Pababa. Okay. Pagdating mo ng second line, Oo nga po. Ayan magka-display pa ulit. kayo. Tapos ito po yung ating huling hagdan, dadaan ng pababa. Exercise. Hanggang sa makarating po kayo ng Ayun. waterfall. Marami na po bang tao ngayon doon? Ay, yung po, una lang po kayo, may dumating po kanina, kaso may sakit po sa puso yung kasama. So, hindi pinayagan? Hindi na po, kasi bawal po rito yung may mga sakit-sakit. Okay. So, magkano ulit yung package niyo po? Dito po sir, 285 Oo. ang ating entrance sa isang tao. Aha. Kasama na po yung rappel, Aha. kasama na po yung sakay ng bamboo raft, Mhm. kasama na po yung life vest. Doon sa bamboo raft po, pupunta ba yun sa malapit sa falls? Talaga pong papasok kayo sa loob ng pool. Ah? Sinamahan na kami ng tour guide sa trekking. Ay, ano pala yung harness? Wala pa naman kayo nalaglag sa ano? sa harness. So, ito si Kuya Jerwin, ang aming tour guide. Ano katagal ka na, Kuya, tour guide? Pag 3 years na. Oo, matagal-tagal na din. I-master mo na. Anong sa tingin mong mas okay na ano? Na papunta dun sa Cavinti Falls? Dito? O yung sa Rapids? Shoot the Rapids. Dito. Dito, bakit? Kasi dito po, pwedeng ma-experience lahat kahit yung rapids. Paano? Saan? Saan po? Bali, bababa dito yung trail, tapos rappelling. Rappelling. Exit po, boat naman. So this is what they call the view deck. Meron daw patron, si Jesus Christ. Oh my, ito na pala. Taas pala nan. Hawakan nyo ang cellphone sir. Kita, ganyan. Diba po yun? Shucks. Okay. Akala mo Close lang po yung paa. Close. Okay. Going down! And close daw yung mga paa mo. Pagod sa natin. Oh, may tagasalo pala. Okay. Wow! Ang taas pala, no? The pathway is more challenging than I expected. The worst part, dito din daw kami dadaan pabalik. This is the second elevator. Go, go, go! Go! Wow! Speaking of matarik, ito siya. Ganyan siya katarik. Listen to the echo. Pwede ba sumigap? Woo! Parang banu lang.
dito kami galing. This is how it looks like here. Wow. We are going there. And so we're here. Del, dito tayo nang galing. And then, here is the falls. Whoa! Hindi ko akalain ganito kalakas ang current ng falls. Wow! Look at that! Naayos pa nila. Dito kami sasakay mamaya. Kita niyo yung likod ng falls na yon? Pupunta tayo dyan. Gusto niyo bang makita? Abangan sa susunod na episode. Bitin ba? Ganyan talaga. Don't forget to subscribe and follow us on Facebook and Instagram. Thank you for watching.